guys, may ready to eat dito. Try natin. Ready to eat. Sabasok. Lapit na siyang expert. 9 pa. Try na. Meron din pa pala rito guys. Ready to eat. Pasta. Tomato soup. Pasta. Super rice. Low eat. Kulo hadol? Sem rice. Instant pasta. Cheese up tomato. Pero next time na lang. Hi guys! Food review tayo guys. Meron tayo dito nga white beans stew with beef. Ayan guys. Meron siyang 3-way on how to prepare or preheat daw guys. Pwede mo siyang squeeze. Squeeze daw yung packets. Squeeze. And then, put mo sa oven ng mga 2 minutes. Open mo siya ng bahagya. 2 centi. Yan guys. Yung pangalawa, pwede mo siyang ilagay sa saucepan. Painitin sa saucepan guys. At saka dun sa pangatlo, boiled water, tapos ilagay mo lang siya yung hindi siya nakabukas. I-boil mo siya. Parang steam mo siya guys. Yan. So, ganun din siguro dito. There's iba rin ito guys. Open and heat. I-open mo siya. Tapos, i-heat mo siya sa microwave. Yan guys. 2 cent kalahati lang dyan guys. Open mo ng bahagya. Tapos, i-edit mo din siya sa saucepan guys. Or, steam mo siya dun sa boiling water na ganyan, nakatayo siya. Yan guys. Nakalagay rito is, ano siya, add spice. Pwede mo siyang lagyan ng spice or whatever guys. Parang healthy naman yata ito. Ano siya. Mataas ang calorie niya guys. 790 calories guys. Ito 540 calories ito guys. Ito naman 800. Mas mataas ito. Ba't kaya? Mas mataas ang ano niya, calories niya. Nasa 800 to. 800. So, ganun din yung preparation nito guys. Same lang siya. Open siya ng bahagya and then you can preheat 2 to 3 minutes in the oven. Tapos, ano nyo sa saucepan. The second option. And the third, mag-boil ka ng water. Yan guys. Ready to eat. Ready to eat. Yan guys. Pasta with Neapolitan sauce. Pasta meat. Napoli sauce pasta meat. Ready in 1 minute daw guys. Ready in 1 minute. Ready in 1 minute na siya. So, no color added. No preservative added. Vegan and quick. Yan. Good for 2 people. Nakalagay dyan, no? Good for 2 people, guys. So 3 layers BPA free package. Silipin natin yan. Silipin natin, guys. Parang yummy. Yummy siya. So, yan, guys. Yan. Ito, parehas din, guys. Ito lang siya is pasta with arrabbiata sauce. Arrabbiata sauce. Yan. Ready to eat daw. Home style cooking. Home style cooking sila guys. Kaya no colored added and no preservative added. Vegan quick. 2 people. 2 person. For serving. Ano to? So, yan guys.
try natin to food reviews. 2 people. So, pagdating ng pinsan ko, kainin namin to guys. 2 people. Ito 2 people din. So, white beans stew. Ayan guys, ready in 2 minutes. Mas matagal siyang lutuin. Ba't kaya? Mas matagal siyang lutuin. 2 minutes. So, 2 person serving daw. Pwede namang isa. Halal. Halal guys. Yung mga safe ito sa mga Arabic people. It's halal. It's written halal. Safe. Okay. It seems it's chili. It seems may special guys. So, mayroon siyang ano doon, chili. Ito, no preservative and colored added. So, parang natural siya, guys. Mas okay to yata kasi 540 calories lang yung kanyang kanyang. So, yan, guys. Tikman natin. Tikman natin to ngayon. So, mayroon din ako dito mga spice kimchi budak at chicken hot flavor ramen. Kung gusto niyo talagang maanghang, lagay niyo lahat yung spice niya, guys. Ito yung pinaka gusto ko sa lahat. Wala siyang spice, para siyang spaghetti Jollibee, guys. Sarap niyan. At ito so super cheesy din siya, guys. Kung gusto niyo ng mga, lagay niyo lahat yung sauce. Then lagyan niyo na lang siya ng mayonnaise or something like that, butter or cheese para So, ito rin yung masarap, guys. Natikman ko na to. Yan, sarap to, guys. Hindi siya nakakaumay. And, ito rin, guys. Masarap din siya. It's Arabic food. Yan, guys. Yung mga mahilig sa Arabic food. Koshari, guys. An Egyptian food. It's like street food ng Egyptian. So, yan, guys. Tikman natin ito. Ito ngayon. So, i-preheat lang natin sa microwave, guys. Preheat natin sa microwave. So, sabi is squeeze natin. Squeeze. Alam mo, hindi ako mahilig sa pork and beans, pero ito-try natin kung pasok sa ating panlasa. So, squeeze natin para yung kanyang guys, is siya. Ayan. Shake. Okay. So, sabi 2 minutes daw and ready. So, lagyan natin 3 minutes. So, open natin ng konti. Mga 3 cents, sabi niya eh. Oh. 1, 2, 3. Mga ganyan. Kalahati. Yan. Open natin ng bagya. So, ikakat na lang natin to para makasingaw siya, guys. Open natin siya ng bahagya. Ayan. Ayan. Cut natin. So, ilagay natin sa sa microwave. Microwave here. Microwave. Oh, baka mataas. Ilagay ko ng 3 minutes. Hintayin natin, guys. 3 minutes yung nilagay ko. My God, baka sasabog. Nakakaboy naman yun eh, pag pag naluto na. Nakakatuwa yung shop na yun, guys. Ito, pag magpadala kayo doon, guys, napakamura yun doon, guys. So, ang hanapin nyo yung mga 2014. Ito. Pwedeng ipadala to sa Pinas next year. Kasi, December, bago kasi February pang niya, guys. Gusto mong magpadala bago December, maganda yung 2024 ang kukunin niya. Kasi, ito 2023 sa September ang expired niya. Dito sa Jordan, yung mga expiry, guys, binibenta. Pero sa ibang bansa, tinatapon lang, guys, di ba? Sa Amerika yata yun, sa mga Europe, France, mga ganon siguro.
Kasi may nakikita ko dyan sa mga nagwa-vlog na tinatapon lang yung mga food. Yan guys, dito, gold ang expired na. So, check natin guys. Oh, nasa 1 minute pa lang guys, nangangamoy na siya. So, let's try. Patay ng bowl. Oh, mukhang masarap. Mukhang masarap guys. Extremely hot yata ito. Yan, mag 2 minutes na guys. Mag 2 minutes na. Yan, tikman na. Sa susunod, tikman natin ang mga to. Pasta. Ito, buldak. Naus ang buldak dito, buldak. May suman kami dito guys. Cute. Cute ng suman. Ano kaya to? Sino kaya nagbigay nito? Suman na yan. Tignan, check natin ulit. Oh, kumukulo guys. My gosh. Kumukulo. Oh. Look, kumukulo siya guys. Kumukulo siya, oh. Kumulo. Tingnan natin. Uy. Check muna na, guys. Makain natin. Check natin yung lasa. Kung pasok. Pasok nga ba? Okay naman guys. Meron pala akong ditong soup guys. Saan yung soup natin? Yes. Okay guys. Ready rin to guys. Itong sabaw na to guys, ready rin guys. Yung mga busy. Mapainit lang ng tubig and then ano mo na to, halo man just naman. So yan guys. Okay guys, thank you for watching. Abangan nyo ako sa next food review. Okay, have a great day. See you next time. Bye.